Hello guys! Welcome back sa kusina ni Mamay. Ngayon po ay magluluto tayo ng Puto Cheese. Umpisahan na po natin. So umpisahan na po natin ang ating paggawa ng Puto Cheese. Gagamit lang po tayo dito ng 2 cups of all-purpose flour. Isisif lang po muna natin siya hanggang sa hindi mawala na po ang mga buo-buo. After po nyan, ay maglalagay din po tayo ng 2 tablespoon of baking powder. Isif din po natin siya. And half cup of white sugar. Haluin lang po muna natin siya until combine po lahat ng ingredients. At isusunod ko na rin po dito ang half cup milk powder. Haluin din po ulit natin siya. And then, susunod na po natin ang wet ingredients. Half cup melted butter, 1 can evaporated milk, and 3 pieces white egg or egg white. After po nyan, halu-haluin lang po natin hanggang sa mawala na po ang mga lumps or buo-buo. After po nyan, sasalain po ulit natin siya sa baking pan. Habang sinasala po natin siya sa ating baking pan, nagpakulong na po ako kanina ng mainit na tubig sa steamer. After po nyan, masala na po ang ating mga mixture or ang ating mixture. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. After po niyan, lumasala na po ang ating mga mixture. Sasalang na po natin siya sa steamer for about 6 minutes in a medium heat po. And after po 6 minutes, pagkatapos po nun, ilagay na po natin ang cheese sa ibabaw. At mag-addition na po ulit tayo ng 3 minutes. After po nyan, ang 3 minutes, okay na po ang ating puto cheese. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video, please subscribe, like, and share po sa kusina ni Mamay. Until next video po. Thank you po.